We are here today. Akyat tayo dun sa taas. Ayan. Magki-cable car tayo. Ticket, 18 euro. 18 euro yung ticket pasakay. The Alpspitzbahn is a cable car consisting of two sections, which leads from the valley station in Nisselwang via the middle station to a mountain station at 1,500 meters above sea level below the Alpspitz and the Edelsberg. Yan! Dito na tayo sa loob ng cable car. At least, gemütlich. Hasta. Akyat na tayo sa taas. Hindi naman siya. Ay, may nakapagod. The first section consists of combined lifts, which is a detachable monocable gondola equipped with 10 gondolas for 8 persons each and 30 armchairs for 4 persons each. With this combination, skiers and snowboarders, as well as pedestrians and sleigh riders, can comfortably use the lift via separate entrances. It has a speed of 18 kilometers per hour and a capacity of 1,240 people per hour. Foggy guys, kaya wala kayong makita, kaya kami na lang muna tingnan nyo. Ayan, Dami talagang si foggy Gemma, dito. si Bernard, Ang daming foggy. and si Lady. Oh, yan na! Yan na! Klingt aber, dass es oben klar wird. Yeah. Parating na kami dito sa taas. Yan. Kahit pa paano, may konting sightseeing. Sightseeing ng mga ulap. Kami sa taas! Kaya lang medyo foggy siya ngayon. Papalabas na yung araw. Tara na! Akyat tayo sa second level ng ating Second level ng langit. second level ng langit. Ayan siya. Pasok na tayo sa loob. Punta na kami sa second level and hopefully may araw doon para makita naman natin yung view. Pag wala, pagtsagaan na lang natin yung fog. Di ba, Gemma? Gusto niyo bang malaman ang alamat ng Ano ba ang alamat ng fog? Sige nga, ikwento mo nga, lady. Ano ang alamat ng fog? Ayan na, para ka na si White Lady. Ay. Ay, naku. May naglakad, oh. Sige, suungin. Saan? Ayan. Mga nag-ano yan? Uy, dito kami nag-ano. Banderong! Pa ba to? Live na live sa langit. Ay, yeah. It looks promising. Medyo It looks naanilagan like natin there's ang- sunshine up there. Ganda. Oh my God. Ayan. Medyo naanilagan na. Finally, we're on top. And as you can see, nandyan na yung ulap. Ang ganda, guys. Tignan nyo. Can see? Tapos na ba ang photo shooting? Oo. Nang open the cable. Are you ready, girls? Yeah! Ready!
Video ka na nila. Oo, nag-video na. Ay, ganon? Bakit? Ako hindi. Ah, Tapos ayan. ayan na, pababa na. Yay! Yan si Lady is scared. At least hindi naman siya bagsak na ano. Woo! Kaya nga si Michelle ang ingay. Na-double chin tuloy ako. Hindi ko ano yun, nakakawala ng voice dito, in fairness naman. Ayan, oh. Kabilang kamay naman. Bumababa, buti na laang at safety first sa Germany. Kung ito sa Pilipinas, baka hindi po ako sasakay. Ayan na, very foggy talaga siya guys. Halos wala na kayong makita. Oh, nagkilig-kilig na! Finally! Nandito na kami! Hastugihan? Hastugihan? Siguro ang lakas mo. Okay, medyo naman ka naglalakad. Tinatawanan kami ni Bernard. Hastugihan, Bernard? Hastugihan? Yeah? Estakte. Cheers! Estakte is visualize eh. Rechts und links sind die Adler. Pababa na kami. See you tomorrow. Aga na siya. Parang und Bernard.